Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hi Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Alexa. High school pa lang, everyday listener na ako ng Tambalan. Kayo kasi ang background ng mama ko dati habang nag-aayos papasok sa opisina. Ngayong may trabaho na ako at sariling pamilya, avid tambalanista pa din ako. Hindi nga lang live kasi night shift ako sa work. I watch the replay on YouTube. Pampagising ko ang tawa ni Nicole and Chris. My live-in partner and I work in the same company. May isa kaming anak. Yung relative nila sa US may naiwang bahay sa QC. Yung tatay ng live-in partner ko, yung caretaker. Sabi niya, pwedeng ipaayos ng kaunti at paupahan. Tinanong niya ang mga anak niya kung sino ang gustong magpagawa ng bahay para pagkakitaan. Balak gawing kwarto-kwarto para mas maraming tenants. Tinanong ako ng partner ko kung gusto ko. Pumayag ako kasi malaking tulong sa amin ang extra income mula dito. Isinanla ng partner ko ang ATM niya for 50,000. Binigyan lang niya ako ng 5,000 na panggastos at humingi ako ng pampariband. I'm sure kumuha din siya ng kaunti pero most of it, inabot niya sa tatay niya. Lumipas ang mga araw at buwan. Tinanong ko ang partner ko kung tapos na ang bahay kasi I want to offer to my friends na malapit sa area. Hindi pa daw niya natatanong or wala pang balita at yan lagi ang kanyang sagot. Matatapos daw ng October pero natapos na ang Pasko, wala pa din. Napaisip ako nang mapansin ko na iba ang inaasikaso ng tatay nila. Pinapasemento yung second floor ng bahay nila. Pinapaayos din yung sasakyan nila na matagal nang hindi nagamit. Eventually, umamin ang partner ko na yung pera namin ang ginamit para doon. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong mafe-feel ko. Dapat ba akong magalit? At kanino? Sa live-in partner ko ba or sa tatay niya? Hindi ako yung nangutang pero affected ako kasi ang laki ng kalta sa sweldo ng partner ko. Kinukulang tuloy kami ngayon. Ang hirap mag-budget. Kung natuloy sana yung paupahan, may pumapasok na pera na sa amin ngayon, every month. Naiinis ako at nanghihinayang. Ano po ang opinion nyo dito, Tambalan? Gusto ko na talagang magalit sa nangyari. Thank you, Nicole and Chris. God bless us all. Ang inyong tambalanista, Alexa. Yan kasi. Ayan na nga.
Dahil sa rebound talaga yan. Naiinis ka, kulang na sa budget kasi dapat yung ribbon may kasamang mani-pedi. Ay talaga ba? Hindi Nakapakete pala yun, no? Matik yun. Kasi syempre, Parto, matagal ka dun eh. Sa bagay. So syempre, since matagal ka dun, itodo mo na lahat ng mga pwedeng ipagawa. Diba? Pakudkud mo na lahat ng mga pwedeng pakudkud. Diba? Paalisin mo na lahat ng mga pwedeng paalisin. Lahat ng mga chismis sa paa, chismis sa kamay. Sa bagay, o lahat nga, ng mga no? ganun. Kaya irritable siya kasi hindi galit nagmani-pedi. siya. Hindi nakapag-mani-pedi. Tumaas niya yung height niya dating 5'4", 5'5" na ngayon ang kapal ng kalyo sa paa. Kaya nakakainit ng ulo kasi ang kalyo masakit. I should know kasi may mga kalyo ko sa paa, kakahils ko eh. So kapag for a while, kapag hindi natanggal ito, partner, nakakairita. So I feel you, Alexa. Yun talaga. Yun talaga yun, Alexa. Yun ang cause ng lahat. Yun talaga. Ay nako, alam mo ang pagkakaroon talaga ng asawa, siguro I guess technically parang mag-asawa na din kayo kasi living in together and then meron yung finances ninyo is shared, ganyan. Yun talaga yung kaya nga lagi nating sinasabi na kung hindi ka pa maghanda sa mga ganitong klase mga bagay, huwag ka munang pumasok sa ganitong klase mga bagay kasi i-consider mo yan, yung finances, na dapat shared na siya. Kapag ka together na, shared na yun. Kasi ang mangyayari kapag ka hindi kayo transparent sa isa't isa, ang mangyayari kasi talaga dyan is, ito. Yes. Ito na yung perfect example. Diba? Hindi, although, ang mahirap kasi hindi naman sa hindi transparent yung partner mo. Nagsinungaling kasi talaga. Correct. Yun talaga yung yun yung, I think hindi masamang magalit. Diba? Wala pa akong narinig na nakuhaan sila ng pera tapos hindi nagamit sa tama na naging masaya sila. Na Mars, alam mo, saya-saya ko. Nagsinungaling sa akin yung partner ko. Ginamit yung pera namin para sa pera ng diba? Libre kita ng milk tea, Oo, diba? Kasi masaya ako eh. I feel good. Wala pa ako narinig na naglibre ng buffet dahil may ganyang klaseng issue tungkol sa pera, wali. So, ang ano lang dito, tama ba partner? Baka mamaya mali na naman ako ng pag-intindi. Yung pera ay pera nung partner? Yes, pera nung lalaki, hindi naman diba? pera ni Alexa. Kaya kumbaga parang hindi siya sure kung magagalit siya kasi technically hindi niya nga pera. So, doon yun yung sinasabi ko na yan yung problema kapag ka hindi shared. Kasi nagkakaroon ng mga ganyan na hindi nagiging transparent kasi total naman pera niya yun. Correct. Diba? Yun kasi yun eh. Kaya lang kasi bilang nga mag-partner kayo, dapat aware ka din talaga kung saan ginagamit at para saan. Ako nakita ko dyan, it's a normal scenario na talaga magkakaroon ng struggle ang sino man living in or Mag-asawa na. married. Oo. Ang root cause ng problema dito is tama yung binanggit mo, partner, transparency and the lack of communication. Kasi doon nagkaroon ng gap. Ikaw kasi ang understanding mo nagpapagawa ng bahay para sa paupahan. So doon sa side na yun, tama ka naman eh. May expectation ka, may karapatan kang malaman kung ano yung progress ng pagpapagawa ng paupahan. Yes. Si boyfriend mo naman inisip niya, pera ko naman to eh. Yun yung side niya, pera ko to. Kumbaga, decision ko kung saan ko gagamitin to at di ba, kumbaga, kung tatay ko ang gumagamit ng pera, okay lang din. Kasi pera ko naman. Pera ko naman to. Ang nagkaroon ng gap dito kasi hindi niya sinabi. Correct. Di ba? Alam mo, feeling ko dito, partner, parang babawang ko lang ha. Parang kaya hindi sinabi nung guy kasi baka hindi pumayag si Alexa. Parang katulad lang ng, bakit minsan, ito makaka-relate dito yung mga misis, bakit minsan, hindi nyo sinasabi sa mga mister nyo na meron po kayong isa-shop online. Kasi, simplehan lang ang halimbawa. Kaya siguro hindi nyo sinasabi lahat kasi may posibilidad na sabihin ng partner po ninyo na, bibili ka na naman yan, meron ka na yan. Hindi yan naiintindihan minsan ng mga lalaki na hindi pwedeng isa lang. Dapat dalawa yung damit namin or tatlo. Lalo na partner. Hindi naman partner. Ako for example, kapag ka, gusto ko ang isang klase ng damit, for example, itong suot ko na this is from the Twinning Collection, by the way. Yan. Anong tawag sa ganyan damit? The Laura dress. Ang title nito, Laura Hindi dress. pwedeng Marites dress. Iba pa yun. Susunod namin, I promise you, magkakaroon ng Marites dress. So dahil gusto ko yung cut nito,
dahil Oo. gusto ko yung style nito, Mm-mm. I want it in all colors. Yes, Oo, yes. gusto Oo, ko oo. kasi I feel confident, natutuwa ako sa style niya, and Oo. feeling ko bagay siya sa akin. So I want it in all colors. Kasi presko nga eh. Oo, Tingnan mo, diba? Parang hindi ka pagpapawisan ng singit. Tama, diba? Laging mahangin. Yes. Oo, Oh. diba? Tapos ang maganda dito, partner, kung halimbawa meron kang siya expand expand. kasi nga dito sa smoking style and all. Ayan, ganyan. so sa mga nanonood, mine na po. Yung may amoy Live ko na. selling ha? pala. Yung may amoy ko na. Gusto niyo ba? May pabango ko, may Yan, ano, yan, deodorant ko, may pawis ko. Oh, Yan. mine na. May- Laura, medyo- ha? Yun yung Laura. code. Oh. Pamain ko na Laura. Segue pala sa live selling ito. Anyways. Oh, yes. Diba? Oo. So, ang sa akin, gusto ko din itong bilhin in green. Mm. Kung meron, tapos in pink, kung meron, kung red, kung meron. Oo. Diba? Pero syempre, may posibilidad na hindi pumayag yung partner, yung asawa, kasi sasabihin niya, meron ka na yan eh. Bakit bibili ka pa ulit? So, ang mangyayari, hindi ko na lang sasabihin. Magugulat na lang siya. Ganun. Oo. Pero doon nangyayari yung disconnect. Eh. Yes, Mababaw lang yes. yun though, ha? Mababaw lang yun. Pero, kasi, tsaka mura lang naman. Mura Oo, lang naman yung mga oo, ganitong oo. klaseng mga dress sa Twinning Collection. Pamain po, ang code po ay Laura. Yeah. Yan, hindi po Laura, ha? Oo. Laura. Yan. Okay? Hindi po Pamela. Okay? O anyhow, 'di ba yung mga ganun. So parang feeling ko ganun yung eksena, Alexa. Just to understand where your partner is coming from. Baka ikaw ba yung tipo na maliit na bagay hindi ka papayag, o kaya kapag ka may tinanong siya sa'yo about something, kontrapelo ka agad, yung mga ganon. So kapag ka ganyan, Ay, laki magsisinungaling sa yung asawa mo. may posibilidad. May posibilidad na magsinungaling siya sa'yo. Hindi ko, kasi alam mo, ang lalim eh. Pera kasi pinag-uusapan. And para sa akin, hindi dapat mababaw. Dapat malalim yung understanding about money. Kasi lalo na, kung magka-partner kayo, shared kasi talaga yan. So, hindi dapat magsinungaling tungkol sa pera. Ideally, ha? Ideally. Nabasa ko agad yung behavior nung galing nagbabasa ng behavior. Talaga. Hindi kilala. Iba din. Manghuhula na ako ngayon eh. Iba din, grabe. Pero nabasa ko Oo. ang behavior ng asawa mo. Ano daw? Kasi yung mindset lang na pera ko kasi to. 'Di ba? Akong bahala dito. Doon siya nagkamali. Although karapatan Steward ako ng sarili kong pera. Oo. Bago yan, partner, baka kasi din, live-in partner ka lang. Pwede din ganun yung may mindset. aspetong ganun, Nabasa mo din, di ba? Nabasa mo din yung behavior eh. Technically, hindi naman kami kasal sa mata ng Diyos at sa Oo. mata ng batas. Yes, so tama. Kailangan ayusin mo muna yan dyan bago ka magreklamo tungkol sa pera-pera. So nabasa mo din, ganun. Nabasa ko Ganun din ganun yan. yung posibleng mindset niya kung bakit hindi niya sinabi ang lahat. 'Di ba? Yun, una, maaari hindi ka pumayag kasi baka kontrapelo ka sa lahat. Oo. Baka hindi natin alam. Correct Or ka. pangalawa, Pera inisip niya kasi yun. Pera ko naman to eh. Oo, hindi Diba? to shared, hindi to shared resources. Hindi to Yes. shared resources dahil pangatlo, hindi tayo Kasal. O, Nako. di ba? Baka mamaya may maisip pa kami. Oo. O, di ba? Mga gano'n. So, pag-iisipin natin kung bakit yung boyfriend mo ay nag-decide ng gano'n. Kasi because of those reasons. And para sa kanya, valid yun eh. 'Di ba? Yun nga lang ang naging problema lang talaga dito. Hindi niya isinaalang-alang yung relasyon yung dalawa na dapat kasama ka doon. Yes. Dapat kasama ka sa plano, dapat kasama ka sa pagde-decide niya kung saan dadalhin yung pera. Actually, Alexa, mas malalim to eh. Bakit hindi ka kasama? Yes. So hindi ka lamang kasali, pera. diba? Hindi lamang pera dito. So talagang parang hindi tayo nakatulong kay Alexa partner. Kasi dati ang problema niya lang, magagalit ba ako dun sa tatay o sa partner? Oo. Ngayon, nilalima natin yung shoes. Sorry na, Alexa. Sabi ni Alexa, wala pala akong kakampi dito. Sorry na, Alexa, pero baka kailangan tingnan mo yun. Kasi why would there be a gap? Yun nga yung term ni Chris. Why would there be a gap? Bakit merong lack ng communication dun sa part na yun? Yes. Yun yung mas malalim na dapat mong tingnan, girl. Tama, hindi lang pera. Issue, lack of communication, pwedeng transparency kung hahanapan mo talaga ng issue yan. So, dapat mong ayusin yun. Bakit hindi sinabi sa akin ng boyfriend ko? At saka Ba't nagsinungaling siya? Yung pagsisinungaling niya, nagpatong-patong na. So, Oo. nagsinungaling sa, papagawa itong bahay sa QC, gagawing kwarto-kwarto, para gano'n. Tapos, next, na nagtatanong ka na, ano nang update? Biglaan
sabi niya, Diba? "Ay, October pa daw eh. Ganyan, Oo. October daw matatapos." So, alam mo yun, yung guy, alam niya sa sarili na nagsisinungaling na siya, na hindi Correct, na siya correct. nagsasabi ng totoo. At bakit siya Diba? ganon? Diba? Bakit siya ganon? So, yun yung Yes. sinasabi namin na maaaring it's not really just about the money. Correct. Diba? Kundi yung pagtingin niya sa relationship at pagtingin niya sa'yo, nung partner mo, ha? Tama. Kasi, diba, disrespect din yun eh. Hindi niya sinabi sa'yo yung totoo. Correct. Kasi pwede niyan sabihin, bakit magagalit ka? Pasensya ka na, Alexa, dumami problema mo. Diba? Kasi posible talaga. I mean, feeling ko alam din naman ni Alexa partner na hindi, baka kaya nagtatanong siya, dapat ba ako magalit? Parang, I don't know how I should feel. Kasi nga, alam niya rin na live-in partner pa lang, siguro? Or alam niya na, yung Posibleng mga ganun yung tingin niya. Hindi naman po sa nilalang lang namin yung mga nagli-live-in ngayon. Totoo. Gusto lang namin i-clear yun. Huwag po kayong matakot, hindi lahat ganyan. Yes. Hindi lahat ganyan. Oo, posibleng sa kanila, hindi generalized, no. Pero yung sa kanila, maaaring ganun yung mindset kasi ng boyfriend mo. Hindi naman tayo kasal. Bakit ka magagalit? Pera ko naman to. Correct. Tapos hindi naman napunta sa ibang tao, hindi naman napunta sa kabit, kundi sa tatay ko napunta yung pera. Actually, isa pang issue talaga dyan is yung dahil hindi ikaw yung asawa, or kung may anak, no, may isa. So, dapat family na kayo eh. Ang isa pang issue dyan, yung bakit yung majority ng savings or whatever, yung 50,000, napunta doon sa pamilya. Hindi naman sa pagiging masama, ang sinasabi lang natin, 'di ba? Kasi pag nagkaroon ka na ng sariling pamilya, yung iniwan mo na pamilya, hindi mo naman technically iniwan as in like pinabayaan. Pero, yung mga pangangailangan ng current na family unit mo, yun yung Dapat mas priority mo. Yes, Yun yung yes. mas priority. Hindi, ulitin ko po baka may mga ma-hurt. Mga tao parang hindi nag-aalmusal sa umaga. Ang bilis ma-offend. Di ba hindi natin sinasabing pabayaan? Oo, talikuran. Yung talikuran ng mga magulang. Kalimutan, walang Hindi, ganon. Walang ganon, walang Oo. nagsabi ng ganon. Ang sinasabi lang natin, na ganon po kasi talaga. Na when you start your own family unit, kailangan sila na yung priority. Ngayon. 'Di ba? Kaya nga partner ba, lagyan pa natin ng isa pang sanga itong discussion na ito. Oo. Kaya nga kung mag-iipon ka, tayo halimbawa partner, pag may mga anak, pag mag-iipon ako, of course meron akong ipon para sa mga anak ko, pero magse-separate ako ng ipon para sa retirement ko. Kasi kapag dumating na yung panahon na yung mga anak ko magsakakaroon ng sariling pamilya, ayoko depende sa kanila. At magiging rason kung ba't magiging ako yung reason ng away. Oo. Yung nanay mo, humihingi na naman, yung mga gano'n. yung Anino mo pa lang, nagagalit na yung asawa ng anak mo. Correct, yung nagagalit na yung asawa ni Princess, sasabihin niya, yung nanay mo, nandyan na naman, hihingi na naman pag gel nail polish. Yun lang naman yung mga ang datingan mo, happiness ko. monster in look Correct. ka. Yun lang naman yung mga happiness ko, partner. Yung makapagpa-manicure, pedicure ako, kung kaya ko gusto, yung maayos yung kulay ng buhok ko, yung mga ganun. Ayokong pagdating ng panahon, hihingin ko pa yun sa anak ko. At saka hindi maganda sa pakiramdam mo yun. Oo, na parang kasi ramdam mo yun eh. Na pag pumunta ka sa bahay ng manugang mo, o sa kung saan Galit na nakatira siya sila sa princess, akin. o ayun na naman, dito na naman kakain, hihingi Dito na naman. tapos hihingi pa ng pera bago umuwi. Hindi naman daw lahat ganun, di ba? Kaya lang hindi ko masasabi eh. Kahit naman palakayin ko ganun yun eh, kabisyo. Yun sa totoo. Kahit palakihin po natin yung mga anak natin the way we want them to be and the way we want them to think. Pag nagkaroon sila ng mister or misis, hindi natin alam kung paano sila i-influence eh. Tsaka may Yes. sarili na nga silang pamilya. Kahit Diba? na pinilaki mo ng maayos yan, pag na-influensya ng jowa yan, hindi na Diba? makikinig sa'yo yan eh. Sa true. Hindi Sa po true. lahat ulit. Hindi lahat ulit. Diba? Pag tinamaan, alam na this. The truth hurts. Masakit ang katotohanan. Yung ganun. So, yan yung mga issues, Alexa. Pasensya na kung parang akala mo simple lang, pero baka kasi hindi pala simple lang. And good that this happened. Kasi at least, hindi pa man nadagdagan ng isa pang anak, hindi pa man nagkakaroon ng kasalan talaga, may aayos na. Correct. Ano naman yan eh. Napag-uusapan. Marirepair May nyo. solution, yes. Marirepair nyo yung Yes. issue nyo ngayon. So yung kung ang tanong mo, dapat na po ba akong magalit kasi gusto ko nang magalit? Hindi yun yung tanong. Kasi mali yung tanong kung paano ma-resolve yung issue kung magagalit ba ako, hindi kanino, sa asawa ko ba or doon sa tatay niya, hindi. Correct. Ang question mo dito, bakit ganon yung naging behavior ng asawa ko
sa akin. Bakit siya nagsinungaling? Correct. Bakit hindi niya ikinuwento ng tama kung anong nangyayari dun sa pera niya? Yes. Diba? So, yun yung ayusin mo. Diba? Tama yun pinpointing the right problem. Yun dapat yung Correct. dun mag-umpisa. Hindi ko pa paano ka mag-react na magagalit na po ba ako? Kanino kaya? Oo. Sa live-in ko, sa tatay niya? Dun tayo Hindi dun yun yung problema mo dun eh. tayo dun sa actual na issues. Bakit hindi Yes. siya nag-share ng finances? Bakit hindi siya nagsabi ng totoo? Bakit Tama. nakadepende pa rin yung tatay niya sa kanya? Okay lang yun, wala din masama doon. Diba? Hindi naman kasi lahat mayayaman eh. So, alam mo yun, yung mga ganun, yan yung mga issues. Ikaw na bahala. Kasi at this point, partner, mamigay na lang tayo ng papremyo. doon na tayo sa masayang usapan. Doon na tayo sa hindi nakaka-stress na usapan. Kaya kung gusto mo ma-feel good, eto na ang ating... Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for super fans. Ayan, fans scan na mga kabisyo. Paano ba gagawin dito doon sa mga naninibago? Ano daw yung fans scan na sinasabi ng tambalan? Okay, ito po yung QR code po ng Love Radio. Ayan. So, Yun, meron po kaming tinatawag na Super Scan for super fans. So, kapag ka sinabi po namin, Manila, scan mo na! Ayan. Nag-appear na po ngayon sa social TV, Facebook Live, sa aming app, yung QR code ng Love Radio Manila. Yan. So, ang gagawin mo lang dyan, kunin ang iyong cellphone, i-open ang camera at i-scan mo itong QR code. It should automatically lead you to a Google Sheet. At yung form na yon, ang mga tanong ay tungkol sa tambalan. Yon, kapag nasagot mo ng tama yan, may entry ka na at may chance ka ng manalo ng 500 pesos! O, di ba sa programa pa lang ng tambalan yan? Correct. Napakaraming programa sa Love Radio. Yarn. Di ba? So, ang dami mong chances para manalo. At maraming Love Radio provincial stations. Yun! Ang bawat provincial station po ay meron pong sarili din pong QR code. Yan. Kaya scan lang ng scan pag Correct. sinabi ng DJ, scan mo na! Scan mo na agad-agad. Yun. Okay, Docs, maraming salamat again, Alexa, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at... Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po, si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!